Update naman tayo kay uh, Pangulong Bongbong Marcos na nasa Europa ngayon para sa state visit. Habang nasa Germany, binigyan din niyang hindi kinikilala ng anumang bansa ang 10-dash line ng China. Ang mga detalye sa report ni Mobile Journal, Julie Baeza. And that premise that China has made is that their territory is uh, uh, follows what is now described as a 10-dash line. This is not recognized by any country any international body certainly not by the Philippines Yan ang iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos sa harap mismo ni German Chancellor Olaf Scholz sa kanilang joint press conference Kung ikukumpara raw yan sa Pilipinas malinaw na exclusive economic zone natin ang pilit na pinapasok ng China The first article of the constitution of the Philippines is the article that describes and defines the territorial uh, area, maritime and land-based territory of the Philippines. And I am, it is my duty, I have no choice but to defend that and we will continue to do that. Nananatili pa rin daw na bukas sa dialogo si PBBM, kaya nagpapasalamat daw siya sa suporta ng mga bansang gaya ng Germany na isulong ang pandaidigang kaayusan na naaayon sa batas. I thank Chancellor Schultz for Germany's staunch support for international law including the 1982 UNCLOS. Our shared commitment to international law strengthens our partnership and creates a favorable atmosphere for working together on global issues. Dahil dyan, bukas daw si PBBM na palawigin ang defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa na noon pa palang taon 1974 nagsimula. Kung noon, limitado ito sa tulong at training, ngayon handa-umanong ating pamahalaan na palawigin pa ang kanilang pagtutulungan." Kaya naman dumagda na rin ang transportation departments ng Pilipinas at Germany sa joint declaration of intent sa pagpapalakas ng maritime sector. And I express the Philippine government's openness to discussions and cooperation that go beyond training and into new areas such as cyber and maritime domains. Sa business forum, nasa liuhan naman daw ng pamahalaan ang hindi bababa sa $4 billion o nasa 220 billion pesos na halaga ng investments mula Germany. Tamang-tama naman ayon sa Pangulo ang mga bagong patakaran sa Pilipinas na makapagpapadali sa mga foreign investors na magtayo ng negosyo sa bansa. I invite esteemed German business leaders to continue to keep in mind the Philippines as a reliable partner that can support your market expansion and your operations. At gaya sa naging pagbisita sa Australia, muliring ibinida ng pangulo ang itinatatag na Maharlika Investment Fund. Hindi rin nawala sa aktibidad ni PBBM ang pagharap sa mga kababayan natin sa Berlin. Mobile Journal Julie Biza po, hatid mukha ng balita.